Yo, what's up mga kamoto? So, ngayon nga ay pupunta tayo sa Sual at tayo ay magtitinda. So, sa mga hindi po nakakaalam, no, ako po ay isang part-time tindero. Pwede. Nagtitinda ako usually Sundays. Kapit. So, siyempre, nauna lang kasi kami. Linggo ngayon. Today is Easter Sunday. Ina-expect natin na maraming pauwi galing sa mga tourist spots dito sa Pangasinan, dito sa Western Pangasinan. Kaya ngayon nakikita nyo, hindi pa, pero mas marami yung pauwi kaysa yung mga papunta. Compared kahapon, ang dami ng papunta ng umaga, tapos madaming pauwi ng hapon. Pero ngayon kukunti yung papunta kasi nga Sunday na. So mamaya expect natin maraming pauwi, no? Kaya maraming customer mamaya, kaya punta kami. Maaga kami ngayon, no? Mag wholesale kami kasi wholesale retail yung store nila. So yun, dito tayo sa daan at magtitinda tayo maya maya, no? Ayan, papunta tayo ng Sual at kita-kits na lang tayo ulit sa Sual. Let's G! I've been trying to go, I've been on my own for long enough. Maybe you can show me how to love. Maybe I'm going through a drought. You don't even have to do too much. You can turn me on with just a touch. Baby, I look around and since city's cold and empty, no one's around to judge me. I can see clearly when you're on. Yo, what's up sa inyo mga kamoto. So dito na tayo ngayon sa tindahan. Bali, ang oras natin ay 11:06. Ito natin kayong gulong pero bukas. Ayan. 11:06 na, no. So galing kami sa sa main branch, or yung yung pinaka main na pwesto. Ito na yung pangalawang pwesto. Ayan. Uy, mote, meron? Oo, meron. Bale, sobrang daming customer kanina doon, nag-wholesale kami. Parang ito lang Medyo nakakapagod din, di pa kasi kami nagagahan. Pero ayan, nag-wholesale pa yung asawa. So, Oo, bukas na lang. medyo marami na rin naman yung mga umuwi, pero mamayang hapon expectin natin na mas dadami pa to. Medyo na out of stock na nga kami. Pero ayan, tuloy lang. So mamaya ulit.
Mga pauwi yan galing sa ano, mga beach, mga nag-outing. Yung mga papunta konti o konti. Yung pwesto, yan. Yun guys, medyo dumadami na rin, no? Yan, dami na. $300 lang, sukli-sukli lang tayo. 300 yung sukli. Ay, yung no dilis. Ito yung paninda namin. Ayan. Anong oras na? 2:40 na, 2:43 na, no, mga kamoto. Grabing init. Nakakahilo yung init. So, yun, dami na rin yung dumadaan. May bumili naman na rin sa atin kahit pa paano. Ayan. Grabing init. Gusto maligo. Wala naman nang dumadaan na yung ano, yung scramble sana. Na beb. Oh no. Yan. Hindi siya yung asawa kong nagre-repack. Siya ang isang ano, kumbaga mythical glory na siyang repacker. She is the repacker of the great anong great? Siya yung ano dito, isa siya sa mga founding seller sa Swal ng ano, dried fish. Since high school. Anong year yun? 2009. 2009, no? Since 2009. High school, college na tayo nun Ay, eh. 2005. 2005. First year high school, nagtitinda na siya dito sa Swal, no? Grabe. Sila yung ano eh, sa parang pinakaunang nagtinda sa ano, Swal ng mga daing-daing. Tapos ayun, nauso na rin. Sir, daing. Ha? Ay, diyan mo lang sir. Awan to sir. Awan ka no? Ito yung nasaan tabanger? Nasaan tabanger sir? Ng sigarilyo guys. Wala ata. May nagtitindang sigarilyo dito. Ito lang benta namin, oh. Ayan. Oh. Bili na kayo mga suki. Ayan. Yung mga paninda namin dito. May na rin. Banana chips. Saka ubi chips. Meron din kamote chips pero out of stock. Daing po. Wow. Daing. Okay, mamaya na ulit. Magkano pa isang kilo? 200 po ma'am. Yan po tag 50 po. Dito. Ito ibang klase. Dalawang klase na lang po natin. 50 rin po. Yan na lang po natin. Magkano dito? Magkano na? 50. 50 sir. Anong tawag dito? Wala yung kulay pula? Kulay pula daw. Saka ito, sir. Ngayon, sir.
stick na. Para akong politiko eh. Pag may ginagawa, nagpapabidyo eh. Tama na. Tama. Ayun naman. Time check. Oras na ba? Mag-alas 7 na. Mag-alas 7 na. Ang dami pa rin ng sasakyan, oh. Yan. Pero walang bumibili. Yun. Pero walang bumibili. Kaya kami, makain na lang kami ng ice cream. Kung gusto nyo pala ng sticker, punta kayo sa pwesto namin dito. Mag-iwan ako ng sticker sa asawa ko. Sabihin nyo lang hingi kayo ng sticker ni Gear Moto. Ito yung pwesto namin, oh. Ito. Basta tapat nitong bahay na to, yan. Yan guys. Mag-iwan ako ng sticker. Saan ba yung sticker ko? Ito. Iwan ko to lahat. Mga ano to. Mga 1,000 to. What? Basta isa-isa lang. So may ulit. Shoutout nga pala sa Xfinity. Tsaka kay Kairos TV, no? May event ngayon sa linggo. Kaso, syempre, busy. Hindi ako nakapunta. Next event na lang. Be, payag ka ba next Sunday? Ano? Hindi pa. Hindi daw. Malamang di na naman ako makakapunta sa next event. Wala nang dilis? Hindi na ako makakatindang motor show. Baka may na. Yan talaga. Siyempre business first. Daming dumadaan, no? Doon, dami. Traffic. Yun, hanggang doon, oh. Traffic yan. Napapala naman yung buhay mo sa 50 pesos. Sorry. Sakit, ah. Yung gusto namin, guys. Hingi lang kayo ng sticker. Sabihin nyo Gear Moto. Wala So, kang pa-interview, guys. basta huwag lang kayo masyadong matawad, ah. Baka yung bibili nyo total nya wala pang 500, tapos hingi kayo ng discount, tapos hingi pa kayo ng mga giveaways. De, joke lang. joke lang, pero totoo. Hindi, kasi ha? 3? Ito? Kasi kunti lang din naman tinutubo namin dito. May mga tindera pa, di ba? Huwag masyadong matawad, guys. And nabibisit na yung asawa ko sa akin. Sige, mamaya na lang ulit. Zeb. May bisita kami, si Zeb. Binabalik niya yung barya. Nilalagay niya sa lalagyan doon. Oo. Shoot mo. Shoot. Galing naman yan. Uy, mano yung buhok mo? Lapit na nga natin. Ayan. Hop. Hindi ko naman nagawa
agawin. Shoot mo muna dun. Shoot. Shoot mo yan. Parang abas. Ang dami mo ng abas. Ayun. Oh, galing ah. Sige. Yun. Galing naman yan. Yun. Yan si Zoe nagmumuryot. Mama daw. Bakit eh? Wala, si Ate B nagmumuryot siya. Oh, ayun oh. Oh. Bakit? Nagtago si Zoe. Zoe, bakit? Ay, babe, nilalabas niya na yung bariya. Imbis na binapasok niya, nilalabas niya na. Oh, babe, nilalabas niya. Yan yung trabaho ng mga ganyan, di ba? Oo. Nilalabas at pinapasok. Oy. Oy. Oh, pasok mo na. Pasok mo na. May pulis, may pulis. Nahirapan na talaga ako. Ay, ambulansya pala. Pero may tunog pulis. Meron yung hindi sa mga... Ay, bubugin! Saan? Meron natin. Hindi yan. Iba yan. Hala ko! Ang ligot-ligot eh. Bura! Ah. Parang matakot-takot talaga sa ano eh. Hindi ka mo dito, baka ka ano. Ay, katakot! Kapali siya! Oh! Nakalit ka ta! Masarap yung kamote. Sige, balik mo doon. Uy! Wala. Nakaka-nervous Baka na. sa iba mo ipalit. Yan o, yung sumaligaw kayo. Halika na ako. Sabi ka sa mga doon, ha? Wala na, jungle meaning na lang nandyan ay. Jungle meaning yan, guys! Bye-bye! Thank you! Halika na. Patayin ka na kapag piso. No, shit! Ipunta mo na dun. Bye-bye! Punas, halika tapong punas na. Sino yan? Yo, what's up sa inyo mga kamoto? So time check natin, it's 9:25 mga kamoto. At ayan, nagsara na rin kami. Pasara na rin kami, no? So uwi na rin kami mamaya. Medyo wala na rin traffic ngayon. Kasama ko ang pamangkin namin, si Dwayne. Siya si Harry Potter daw. Harry Potter or Harry Roque? Anong sabi ni Harry Potter? Expectro, ano? Expecto Petroleum. Petroleum. Mahal kasi ang gas. Kaya expectro petroleum. Aray ko. Tahimik na, wala na. Diyan, salita ka. Sa vlog. Ano? Ayaw niya. Ah! Tig-tig-tig-tig-tig-tig. Wala nang sasakyan, oh. Wala nang sasakyan. Tapos mamayang ano, sobrang dami na lang. Ah, tig-tig-tig-tig. Ginawa niya akong kalabaw. Ginawa akong kalabaw ni Dwayne. Ang ikit. Saan tayo pupunta, Beb? Kahit saan. Aray ko. Aray ko. Dwayne. Sabihin mo nga, Expectro. Petroleum. Mahal kasi ang gas, kaya petroleum. Petroleum. Ah. Mahal lang sa gasolina. Ah.
Alis. Sayo ka nga, Dwayne. Ayoko nga. Pakita mo yung sayo mo. Pakita mo yung sayo mo. Ako. Ano ka, gold? Ano? Bakit magmamas ka pa? Wala namang tubig. Walang COVID? Anong meron? Meron. Kung wala ng COVID, anong meron? Meron. Ah, Kasayahan. kasayahan. Alangan. Oo. Petroleum. Petroleum daw, ayan o. Ano? Anong masasabi mo sa mga nanonood ng vlog? Ha? Wala. Wala. Ang pangit. Sinong pangit? Ikaw. Ako? Babe, pangit daw ako. Sabi ni Dwayne. Petroleum. Sabi ni tita mo, gwapo. Aray ko. Sabi ni tita mo, gwapo ako. Aray ko. Mababa ka na, inuubo ka na. Dwayne, sabihin mo, like and subscribe. Like and subscribe. Okay. Huwag mo patayin. Bye-bye. Oh, bye-bye na.